Hello, hello, hello. Ngayon, papakita ko na naman sa inyo kung ano na naman yung putahe namin ngayong araw. Putahe na kakainin namin ngayong araw. Kasi nga, diba, sabi ko sa inyo, kung ano yung kinakain namin sa araw-araw, yun din yung i-vlog ko. So, come on, come on! Join, join, join! Sorry, it's DJ. So, eto, maglagay muna tayo ng mantika para sa pagpiprituhan natin ng ating atay. Yung gamit ko dito, guys, ay atay ng manok. Mas gusto ko yung atay ng manok kasi mas malinamnam siya sa akin. At saka ang rason kaya kailangan natin prituhin muna yung atay ng manok para hindi siya madurog pag inadobo natin. Kasi pag hindi natin ito pinrito, nadudurog siya. So, prituhin lang natin siya kabilaan hanggang sa maluto siya. Ayan. Hanggang sa mawala yung dugo-dugo dito sa kanyang atay. Pag wala ka na makikitang mga dugo-dugo na ganito, ibig sabihin, luto na siya. Madali lang to, mga ilang minuto lang to, prituhin. 2 minuto, siguro tapos na. So, iset aside muna natin siya, itabi muna natin. So, eto, may naihanda na kong bawang, sibuyas, at saka patatas na hiniwa ko ng lengthwise. Yung parang French fries ang hiwa. Ayan. So, pipintuhin din natin itong patatas. Ayan. Pero kahit hindi siya masyadong luto, okay lang. Basta maprito lang siya ng ganito. Ang purpose din ito, para hindi din siya madurog kapag ka niluto na natin sa adobo. So, itabi din muna natin itong patatas. Tapos, maghahanda tayo ng sauce para sa ating adobo, guys. So, ayan, luto na yung ating atay at saka patatas. So, ngayon, since okay na yung atay at saka patatas natin, ihanda natin yung ating sauce. Gagamit tayo ng soy sauce, tapos oyster sauce, asukal. Depende sa panlasa nyo, guys, kung gaano katamis yung gusto nyo. Tapos lagyan natin ng pampaanghang. Yan, guajillo, chili, yung gamit ko. Tapos ito, lagyan din natin ng ground black pepper. Ayan, medyo spicy itong timpla ko nitong sauce, guys. Depende sa inyo ha, kapag gusto nyo maanghang, pwede nyo dagdagan pa. Tsaka pwede din tayong maggamit dito ng siling labuyo. Tapos ito, lagyan din natin siya ng suka, guys, para mag-blend yung kanyang tamis, alat, at saka asim. Haluin natin ng mabuti para madurog yung asukal. Since ready na yung sauce natin, magpainit na tayo ng kawali. Lagyan natin ng mantika ulit. Tapos, lagay natin yung ating bawang pag mainit na yung mantika. Halo-halo. Halo-haloin lang. Tapos, ilagay natin yung ating bawang, ay sibuyas, I mean. Ang ating sibuyas ay ilagay na din. Luto-lutuin lang natin saglit. Then, ready na natin ilagay ang ating atay. Ang masarap na atay. Ayan. Dahan-dahan lang tayo sa paghalo nito kasi
Very delicate siya. Madali siyang madurog. So, pagkatapos, ihalagay na natin yung ating yummy sauce. Yung ating napakasarap na sauce. Ayan. At siya ay kumukulo-kulo na ngayon. Ayan. Tingnan nyo naman kung gaano kainit yung ating kawali. Super kulo siya. Then, lagay natin yung ating French fries pataras. Ayan. Di halo-haluin natin. Ayan, dahan-dahan lang dapat yung paghalo natin kasi magiging nilupak yung ating adobo kapag pag basta-basta yung halo natin na ginagawa. So, you should be careful. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Ayan. Ayan, antayin lang natin na medyo mag-thicken yung sauce, maglapot siya. So, eto na yung time na kailangan nating lagyan ng seasoning. Seasoning-suning, kailangan natin ilagay seasoning dito para mas lalong maging malasa siya. Yeah. Powdered seasoning, ground black pepper, at saka yun lang, ano pa ba? Yun lang naman. Kasi hindi mo na pwedeng lagyan ng asin ito kasi magiging ginamos na ang lasa nito. Maalat na siya kapag nilagyan mo pa siya ng asin. So, ayan. Diba? Kita nyo naman. Ay, for sure, naglalaway na din kayo habang pinapanood ito. Kasi habang niluluto ko ito, naglalaway na din ako. So, at least fair lang tayo. Ayan, lagyan natin siya ng tubig. Konting tubig lang talaga kasi madali lang tumaluto. Inagyan ko lang siya ng tubig para at least magkaroon siya ng sabaw. Kasi masarap itong ilagay sa kanin. Dapat habang niluluto ito, nagsasaing ka na din para pagkatapos mong magluto, chibog na agad. So, ito, ready na yung aking chicken liver adobo. Ayan. Subukan nyo rin ito kasi sobrang sarap siya. Dahil luto na yung ating adobong atay, gagawa naman ako ng pipino salad. Ayan, ito yung kanyang sauce. Yung kanyang sauce ay suka, asukal, ground black pepper. Yun lang, tatlong ingredients lang ito. Ganun lang kadali.
depende sa inyo kung gusto nyo maasim ang inyong sauce o kaya o medyo matamis ng konti. So, dagdagan nyo lang ng asukal. So, ito yung kanyang ingredients at kung paano gawin. So, much na much ito. Adobong atay ng manok at saka pipino salad. Oh, napakasustansyang pagkain. Napakasustansyang ulam. So, try nyo din, guys. So, eto na. Ready na yung aking tanghalian. Ayan. Ang malas lang, wala pala akong sinaing. So, meron akong sushi sa fridge. So, eto na lang yung aking kakainin kasama ang adobo at saka pipino salad ko. Ayan, tikman natin. Ayan. Oh. Sobrang sarap talaga nitong atay ng manok kasi malinamnam siya. Tapos yung sauce niya, as in malapot pa. Tsaka yung lasa ba nung toyo at tsaka yung suka at tsaka asukal at tsaka yung oyster sauce naghalo. So, as in talagang super, super duper sarap. Try nyo din, guys. Siguradong masasarapan kayo. Basta wag nyo lang kakalimutan. Prituhin nyo muna yung atay at saka yung patatas bago nyo lutuin. Yun yung technique doon sa adobong atay ng manok. Tapos, etong pipino salad, as in talagang napakasarap. Kasi appetizer siya, pampagana lalo ng pagkain. So, simpleng ulam lang. Mura lang tong ulam na to. Pero napakasarap at masustansya, lalo na kapag anemic kayo. Tulad ko, anemic kasi ako. So, prefer ko talaga yung atay na kainin. Kasi makakatulong yun sa akin. Tikman ko din itong